Samantala, Idol, 500 pesos na budget sa Noche Buena hindi sapat ayon sa ilang Pangasinense. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nakagawian na nating mga Pilipino ang maghanda ng iba't ibang putahe tuwing Noche Buena at kung pumapasok ang buwan ng Disyembre. Ngayon, naging usap-usapan kung kakasya nga ba ang 500 pesos para sa mga Noche Buena items na meron ngayon. Mataas na mga bilihin at pabago-bagong presyo ng mga pangunahing produkto. Yan umano ang nararamdaman ngayon ng ilang Pangasinense. Kaya imposible raw nasasapat ang 500 pesos para makapaghanda ng Noche Buena. Kulang talaga po, prutas pa lang, baka kulang pa yung 500 mo. Magkano yung ideal ninyo na budget? Sa prutas pa lang. Noche Buena. Nasa 3 ganun, 3,000 or ganun, mga 4. Idagdag pa umano ang mga naranasang malalakas na bagyo na naging dahilan ng pagbabago sa presyo ng mga produktong isda at gulay na nagdulot din ng pasakit sa marami sa ating mga kababayan na nawalan ng bahay at inabot ng mataas na tubig baha. Matatandaan na naging usap-usapan ang pahayag ni Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque na sapat na umano para sa pamilya na may 4 na miyembro ang halagang 500 pesos pang Noche Buena. Samantala, naglabas na rin ng guide ang DTI ukol sa presyo ng mga Noche Buena items na maaaring mabili ng mga consumer. Kasama wala rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.